Hi! Kamusta? Welcome sa Quick Preach, ang online channel para sa mga maiksing mensahe tungkol sa Panginoon. Ako ay nagagalak dahil ito na ang ikalimang episode ng Quick Preach at uh, natuto ako dahil na ako ng pagkakataon ng Panginoon na makapagbahagi ng salita ng Diyos gamit ang platformang ito. Ngayon, tayo ay nalalapit na sa pagtatapos ng ating unang series na pinamagatang Weather Weather Lang na nasabi na natin dati na isang paglalaro sa salitang Filipino na panapanahon. Ngayon, ma uh, matagal na nating uh, napag-usapan ang ibat-ibang mga klase ng mga panahon, no? so yung una sa ating uh, episode, uh, unang sa ating series ay ang stormy days o araw na tayo ay nasa gitna ng mga problema. ang ikalawa nating pinag-usapan ay snowy days o mga araw na tayo ay nilalamig sa makamundong mga puwersa. Yung pangatlong episode ay tungkol sa sunny days o mga araw na payapa at puno ng kagalakan. At ang pang-apat, yung pinakahuli ay windy days o araw na kinakailangan natin magpatuloy sa pagtakbo o pag-usad sa buhay. Ngayon ay ang ikalamang bahagi na tungkol naman sa cloudy days. Bago ako magsimula ay nais kong banggitin ang aking mga references na NIV Bible at ang All-Weather Preaching Series ng Victory Church Philippines kung saan kinuha ang karamihan sa mga puntos ng series na ito. So, ready na ba kayo? Tayo magsimula. Ano ang nararamdaman nyo kapag uh, puno ng ulap ang kalangitan? Para sa maraming tao na naglalakad o nagtatrabaho sa labas, ang isang maulap na kalangitan ay biyaya dahil natatakpan ang init ng araw at naibabalik ang enerhiya sa kalawakan. Ngayon, kung uh, kapag uh, mga tao naman na marahil ay kalalaba o nagpapatuyo ng damit at yung mga taong nais magpakayumanggin uh, ng kanilang balat ang isang maulap na kalangitan ay hindi ganoon kagandahan. Ngunit paano nga ba nabubuo ang ulap? Nabubuo ang ulap dahil sa pag-evaporate o pagtaas ng mga katubigan sa mundo at malaon ay pag-condense ng gas pabalik sa liquid gamit ang dumi sa hangin o kalangitan. Ngayon, Kapag nagsama-sama ang mga katubigan sa hangin, sila ay nakikita na ng mga mata at uh, bumubuo ng iba't ibang hugis na tila mga bulak sa kalangitan. At ito nga yung tinatawag natin ulap. Ngunit paano natin ito ma-relate -re o ma sa buhay? Dahil maraming tao ang may nais ng mainit na araw, ang isang maulap na kalangitan ay kadalasang nagdadala ng takot sa pararating na ulan o kaya bagyo. Kung kaya't maaari nating sabihin na ang cloudy days ay mga araw na kung, sa, no kung kailan tayo ay nag-aalala sa mga bagay na paparating. Alam ni Paul na maraming kristyano ang mahihirapan na panatilihin ang kanilang lakas ng loob para sa kinabukasan. Dahil si Kristo ay nasa langit at si Paul at ang maraming disipulo ay hindi naman makakasama ng pangmatagalan, maraming Kristiyano mapahanggang ngayon ay natatakot sa mundong puno ng walang kasiguraduhan nadulot ng mga gawain o desisyon ng maraming tao at pati ng mga pangyayari sa buhay. Unit bagamat ang maulap na Uh, panahon ay uh, nagdadala ng takot o panic. Magandang oportunidad ang uh, maulap na panahon upang pagtibayin ang pananalig at katapangan. Ngayon sa puntong ito, nais kong ipost ninyo yung video, kuhani ng inyong Biblia at basahin ang Philippians chapter 4 verses 1 to 9. Okay. Mula sa kasulatan, si Paul, bago umalis ng Filipay, ay nagbanggit ng tatlong bagay na dapat gawin upang ang Kristiyano ay mapagtagumpayan ang mga araw kung kailan tayo or kailan nagkakaroon ng pag-aalala. Ano ang abiso ni Paul sa panahon ng tag-ulap? Main point number one. Paul reminded to pray during cloudy days. Ang sabi sa Philippians 4 verse 6 ay, 6. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God. Kapag tayo ay may mga suliranin sa buhay, ang ating puntahan ay dapat ang Diyos. Ngunit, madalas ay nakakaligtaan natin ang presensya ng Diyos sa ating buhay. Siguro, dahil nasa langit siya at hindi natin siya nakikita. O kaya, tayo ay mayabang at hindi nais tanggapin ang mga ating kahinaan kung kaya't pinipilit nating sagutin ang ating sariling mga problema. Ngunit ang totoo, ang ating mga isipan ay nasusukluban ng pag-alalala -ala kung kaya't madalas ay hindi natin nakikita ang pinakamadaling sagot sa mga tanong ng buhay. Sinasabi din ng berso na dapat manalangin ng may pasasalamat. Sa acronym na ACTS o ACTS, tungkol sa pagpapagdadasal, ang T na ibig sabihin ay thanksgiving, ay bago ang S, na ang ibig sabihin ay supplication. Ibig sabihin, bago tayo humingi sa Panginoon, dapat ay huwag natin kalimutan bilangin ang mga piyayang pinagkaloob niya bago pa man natin maranasan yung mga problema nagdadala sa atin ng uh, takot. Ito ay patunay na hindi nakakaligtaan ng Diyos ang ating mga pangangailangan. So dahil dyan, alam nating tutugunin din ng Diyos ang kasalukuyan at hinaharap nating mga problema o pag-aalala. Kung kaya't walang dapat tayong um, ika, uh, ikasamaan ng loob o ika, ikatakot. Dahil alam natin na ang Diyos ay naging mabuti sa atin noon, alam natin na siya din ay magiging mabuti sa atin sa pagtugon sa ating mga suliranin ngayon at bukas. So yun ang main point number one. Ang sumunod na sinabi ni Paul, main point number two, Paul reminded to think right during cloudy days. Ang sabi sa Philippians 4 verse 8 ay, Eight, finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Kapag tayo ay nag-aalala, pumapasok ang mga negatibong kaisipan sa ating utak at kapag hindi natin yun napigilan, ay maaaring magdulot ng negatibong gawain isipin natin ang mga individual sa balita na nagnakaw sa ibang tao upang may mapakain sa kanilang pamilya. Isipin natin yung mga individual na nagpakamatay dahil pakiramdam nila ay wala na silang pag-asa sa kinabukasan. Ang maling mga kaisipan ay nagdudulot ng mga maling gawa. Sa Mateo 6, verso 25 to 34, Sinabi ni Jesus na hindi tayo dapat mag-alala sa ating buhay o pagkain o katawan o damit o kinabukasan. Kung, kaya, kung ang mga ibon ay kanyang napapakain at ang mga kapatagan ay kanyang nadadamitan, ang Diyos ay magbibigay sa mga tao ng higit na ng kanilang pangangailangan dahil tayo ay mas nakakalamang sa kanyang paningin. Kung tayo ay magninilay o uh, mag-iisip lamang ng mga mabuting bagay, nakakatiyak tayo na magiging kaaya-aya ang ating mga gawain at ito ay kalulugdad ng Diyos. So, kapag tayo ay nakakaramdam ng pag-alala, ang pangalawang dapat nating gawin ay mag-isip ng tama. Pangatlo at pinakahuli, main point number three, Paul reminded to obey during cloudy days. Mababasa natin sa Filipos 4 verse 9. Ang sabi ng verso 9, Whatever you have learned or received or heard from me or seen in me, put it into practice and the God of peace will be with you. Marahil marami na tayong narinig na katuruan sa haba ng ating buhay. Katulad nito, marami na tayong nabasa o nadinig ng mga kasulatan at verses na tila pa ulit-ulit. I'm sure marami dito sa mga verses na nabanggit na rinig nyo na dati. Ngunit, bakit kaya madalas ay taliwas pa rin ang ating inaasal sa nakasulat sa Biblia? Simple lang, hindi natin isinasagawa kung ano ang itinuturo sa atin. Nananatili tayong nag-aalala dahil hindi natin pinagkakatiwalaan ang Diyos na nagbibigay ng ating pangangailangan kahit nakasulat na yun sa Biblia. Nananatili tayong natatakot dahil kinekwestiyon natin ang kapangyarihan ng Diyos kahit nakita na natin ang mga mirakulong ginawa niya. Nanatili tayong nabibigo dahil umaasa tayo sa ating sarili at hindi natin ipinagkakaloob ang lahat o pinagkakatiwala lahat sa Diyos tayo ay hindi sumusunod sa mga utos ng Diyos. Ngunit, tignan ang dulo ng berso. Kung tayo daw ay pipiling sumunod, put into practice, ang Diyos ng kapayapaan ay sa sa atin. Hindi ba't napakagandang gandim pala para sa ating hindi mapanatag na damdamin? Ang Diyos mismo ang magpapakalma sa ating mga kaisipan at puso kung tayo lang ay susunod. So, yan ang pangatlong uh, gawain na dapat natin sundin upang uh, tayo ay hindi mag-alala. Bilang konklusyon, ang mga araw na nagdadala ng pagdududa ay madalas sumulpot sa buhay ng kristyano. Ngunit, kung ano ang gugustuhin gawin ng kristyano sa mga pagkakataong ito ang magdidikta kung siya ay lalakad sa daan ng takot o sa daan ng tiwala. Bilang mga kristyano, tayo ay dapat manalangin ng may pasasalamat dahil alam natin na ang Diyos na nagbigay ng solusyon sa ating mga problema noon ay siya rin Diyos na magbibigay ng solusyon sa mga problemang parating. Tayo ay dapat mag-isip ng tama upang ang ating mga aksyon ay maging tama sa paningin ng Diyos. Dahil sabi nga natin, ang maling kaisipan ay nagdadala ng maling gawain. At huli, tayo ay dapat sumunod sa sinasabi ng Biblia dahil ang Diyos mismo ang magbabalot ng kapayapaan sa ating mga pusong hindi mapanatag. Kung sinasabi ng Biblia na dapat tayo ay magtiwala tayo ay magtiwala. Kung ating gagawin ang mga bagay na to, lalakas ang ating loob at mailalagay sa ating isip na sa likod ng bawat madilim na kaulapan ay may liwanag na naghihintay. Salamat sa pagtapos ng video na ito. Kung kayo ay natuto sa mensahe, iklik lamang ang like button at i-share sa iba. Kung kayo ay may mga comments at suggestions o nais ninyong ay aming ipanalangin, maaari ninyong gamitin ang comment section o mag-email sa quickpreach at gmail.com. Kung nais ninyo pang makapanood ng mga maiksing mensahe, mag-subscribe sa channel na ito at i-turn on ang notifications upang mapalalahanan kayo kung may bagong video na ang na-upload. Maraming salamat at God bless!